what do you call this? Before Yung butas. Urethra. Saan Kailangan opening. Urethral opening. Kasi abis. O yun. Tapos, yung shaft and all. Okay? So, but this is a baby, napakaliit lang yun. So, circular motion lang siya. Pati yung scrotum niya, circular mo. And then, remove the diaper, put it in a bag, and separate, put it in a waste bin. Okay? Do not mix this with regular trash. It's not supposed to be mixed with regular trash. Okay? Now, you're ready to bathe the baby or put the baby in the bathtub. I'm now going to put the baby in the bathtub. Bakit ganito yung bathtub ko? Mama na niya pa. Ala, nang maalala ako ko na nandun po. Yun ma'am. Ali, di ba nga gendering nga na kayo niya? Oh. That's together. Okay. Ulit natin. Carry the baby. Okay. And then, place the baby on Baka niya ba? Mama, liya ka rin. Okay, Neo, it's a Smiling face. And then, carry the baby like this. Support the baby's body using your forearm. And then, hold the baby's thigh. And then, you splash the water or you get the water there in the ano. If there's water here, you splash it. If there's no water, you get water from the pail. Okay? And then, you get the ano, the tingy-tingy, what's this? The shampoo. And your washcloth. Lather with soap. And then, start cleaning. Cephalocauda again from Ma'am Roberto. Okay. From the neck. Okay, downward. Okay, downward. In the kilikili, in the kilikili. Huwag niyo munang sasabunin yung hand niya, no? Sabunin na yung hand niya, tapos bigla sinubo ng bata. No, kilikili. And then, in the singit area. In the singit area, yes. Pag yung tuyo na yung puso, doon gagawin yan. Yes, yes. As discussed yet last night, di ba? And then, in the bottom part of the legs. And then, put the baby on the other side. The back naman. Oh. And then do the same thing, the neck, the arms, the buttocks. You do concentration of the buttocks if the baby poop. And then so okay. And then you do this one again. And then that's the only time for you to wash the baby's hand. Pag binash mo yung baby's hand, diretso rinsing. Okay? Why? Kasi susubo niya. Okay, the other one, wash. And then rinse. And then you rinse the entire body. Rinse. And then pwede mo siyang kusapin. Ay, kabayan mo. Mataas sa'yo yung ano, di ba? Yung table, hindi siya tama para sa height ko. And then, when you have already rinsed the baby properly, you are now ready for the... Uy, hindi ko nalagay. Okay lang. Put this one on your, across your chest. And then, how do you place the baby? Ganyan. Yung back niya ang nasa chest mo. And then, you cover the baby. Taluras na. Kasi natutuya baby. Tutong-tuto yung baby na masakit. And then, place the baby in the dressing. And then, thoroughly wipe the baby all throughout the concentration on the ear, on the neck, on the kilikili, on the arm, on the legs, yan. Assuming the baby is dry, I'm now ready to put the diaper. Ma'am, kanina huli siyang tinanggal, ngayon unang-una siyang ilalagay. Why? Because again, you cannot control the bladder and the bowel of the baby. Ngayon, if the baby peed, you are already contaminating everything. Okay? The diaper of the baby. Para malalaman kung baliktad namin yung diaper. Ha? Hindi na, hindi mo siya baliktad yung Hanapin mo yung tape. Okay. And then, what are you going to do? You are now ready to give the baby the vitamins. Why? Bakit una yung vitamins, ma'am? Hindi mo ba siya bibihisan muna para siya ay... Baka magdura. Very good. Kasi magdudumi siya. Bakit? Kapag hindi ka marunong magbigay ng vitamins, magsispill yun, tapos tutulog. So, how do you do it? You get the vitamin at 0.5, 3.5 ang vitamin. And then, you stroke the baby's cheeks. Tapos binigay ko sa kanya and then ibibigay ko doon sa dulo, sa gilid. Kasi pag dito, isi-spit out niya anong reflex? Extrusion. Pag dito, rooting reflex and then we're going to put it on the sides of the mouth, initiating swallow reflex.
Okay? You're done. Then you are now ready to dress the baby. But if the mother or the parents wants the baby to be lotion or powdered, you may do so. So, kunwari ako, Cetaphil, no? Yan, ganyan. Okay. Kunwari, magpa-powder siya. Ang pagpa-powder natin ng baby, actually, this is not advisable. Pero yung mga matatanda, nagpapa-powder, no? Powder. How do you put powder in the baby? You cover the mouth, the nose, and the face of the baby just like this. And then the powdering of the baby is on a downward motion. Do not tap it like this because it will what? It will explode the powder. It's just a gliding motion downward. Kasi di ba ang usual na ginagawa niya ng gawaling kain? Buti man hindi nagkakain. Bawal, di Kakain ba? Hindi naman nila advisable na nagpa-powder ang baby. Hanggang walang Kita ko nga, igaganyan pa yung isang buong ano eh. Hindi. Kita, mali ka. And now, I can dress the baby. Okay, this one I will not contest again kung paano kayo mag-dress ng baby. Iba-iba kasi yung style. Meron kasi nilalagay, i-hair nila yung baby. Football hold. Ilalagay yung damit. Correct? Place nila yung baby. And then, ilalagay na nila. Mabasahin yung cellphone. Okay, meron ganon. Meron din namang, Madali yung... Lalagay na. meron din namang, ipapashoot na ito, Oo. isa-side na lang si baby. Yan, Depende kung saan ako pa. Yan. Yes. Kasi Usually parang ganyan. mababali mo yung kamay ng baby ko. And then, side mo siya. Yan. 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 Parang yung sa matanda din sa Jeria, di ba? Ganyan, side to side. Ang ina-adjust mo ang damit hindi ang kamay. Pull the damit and then the hand. Kasi yung mga ginagawa ng iba, yung kamay yung ginagawa. Diyos ko naman Yaman masirin yun. Ang May bata liya pa pa mo, rin. may reflexes lumalaban. Okay? Then you tie. Tie. Hindi siya baliktad. Putol. Wala siyang tie. So, tinay ko siya. Adobo, gagawa ko na yun. May big kiss pa yan ha. Wala pong big kiss. Mapapagalitan tayo sa pedya. Huwag magpa-focus ng infection sa ano Big kiss niya. is, babad. Putang tayap nitang pusad na putang kain. Hindi, regardless if the pusad is still there or no, not, you Mm. don't put big kiss. Big kiss is not in the materials needed. Did you see big kiss there? No. It's not there. Wait, but it's optional for if the baby wants to be big, if the mother wants a big kiss, you can do that if you're going to take care of a Filipino baby. Ne? Kalsangan. Bigla na kami rin. Yung mga nanay, marunong silang magganyan. Minsan kahit tutupido pa din. Yan naman. Tinutupi pa Oh, po. dinutupi. Pero, hindi na siya. And then, you get the booties. Hap. Hindi ba una yung ano? Yung kamay. Mm. It's up to you kung anong gusto mong unahin. Kaya nakabit. Kasi kaya una dalawang niya kahit di ba sa subo niya kaya Oo. kay kukusutaning mata na Uy, gamon. basta lang mangusot mata din yung Yeah, da kaya tulsik do rin kay doon. Katulad na. Kaya tatlo tayo. Hindi mas makakadagdali yun. Okay. Gawin natin as Swimming, tinay ko siya na maayos. Meron pa ibang daan sa likod. Ay, sira yun! Kaya niya akong bitisin na nakain. Cute na niya balang Kyler ang bitis niya. Yung ganisa. Nag-baby gagalaw yun.
Katula na pa mo. Very smile. Masaya siya kasi nga bathing is a happy process for them. Mari nakalagay. Drop mamaya. O Shopee daw. Nakaano na kasi, nakabukol na yung mga ano, hindi ko na malagay. And then place the baby's bonnet. Okay. You get your new swaddling blanket. This one. Pati na ako mag-swaddle. Tapos iswaddle mo na siya. Football hold ulit. Hindi na ko itamitin. O, siya may makalagay. Kasi alin eh, pwedeng i-adjust. Pinagol niya na. Ali, makabuknol yun. Kapot. Sarap na Padaya. yan. Namang na rin mami. Halik-halikan. Ha? Namang na rin mami. Masarap na yan, halik-halikan. Secure the arms of the baby properly. Dun sa ano, ma'am, pakatig daw pala, bata ilang makawala. Nino kalikot. Yan yung mag-swaddle ko niya, kalikot. Kaya makanya kakanya niya, swaddle niya. Di ba tilapin mami? Ma'am Kenya, what ka rin na swaddling da kanyang gulot ni Kahit itang alita kanya. na ipin kasi baka malakoy itang pin. Pwede yan. Na ma'am, itang ka rin, itang pepaswaddle da ka. Huwag kanyang Gulot gulot. ka ba't tinali dang bigkis-bitis, bata niya gagalo. Okay, now the baby is ready to be placed back on the crib. Mimi. Tayo mano. And now you are ready to make the milk of the baby. We have 3 kinds of milk, 2 kinds, 3 kinds. 2 kinds of milk. 3 kinds. Breast milk, lactose free, and fortified. Yung Breast milk, of course, we all know it comes from the breast of the mother. The lactose free are those lesser in sugar. Example are S26, then lactose free red. Yung mga expensive ones. And then the fortified ones is the cheaper ones like Bonakid, yung mga yan. Fortified yung mga yan. You get your bottle and make sure that the bottle is properly arranged. And then, when you make your formula milk, the ratio is 1 ounce is equivalent to 1 scoop of milk. Kaya lang, may mga ibang formula na ang ratio is 1:2. 2 water, 1 ounce, 1 scoop of milk. Pero in the demo and in the assessment, 1:1 siya. So I'm now ready to, ano muna, milk or water? Water. Water. Why water? Para hindi ano Kasi magiging hindi na tama yung measurement mo pag inuna mo yung milk. And kapag water ang inuna mo, pag nagkamali ka, pwede mong itapon. Hindi ka tulad pag may milk na nagkamali ka, hindi mo na matatapon, nag-a-adjust ka na asapak mo na itan eh. Yung water, 1 ounce, and then 1 scoop. Usually 1 scoop yun kung nakalagay dito. And then you are now ready to shake the bottle of the baby. How do you shake it? Like this. Use your palms. Why? We are preventing bubbles when we do this. And like when we do this, we are creating bubbles. Because, no, hindi warm. Basta natural, ano yan, Ano yung mas ano, advisable? Temperature. Yung 1 liter o yung malalaki, yung 1 liter po na ma'am? Ano again? Yung sa water na, Wilkins kung daw. gagamit ka yung 1 liter o yung may 6 liters. Kasi di ba yung ano, nagkakaaniba dahil yung sa 6 liters? Dahil exposed Actually, yung ano. actually sabi nila, Barbie, sabi nila is that once the water is already open, hindi mo na siya pwedeng gamitin into succeeding feeding. Kaya nga na-invento nila ang Dr. Edwards. Ang Dr. Edwards kasi it comes in little bottles, good for 24 hours use lang siya. After 24 hours may laman yun o walang laman yun, i-discard mo na siya. Kaya lang it's too pricey. And then bago lumabas ang Dr. Edwards, dumating muna si Wilkins. Si Wilkins is talagang 0, 0, 0, 0 in everything. Alayang fluoride, alayang everything. It's really is
Remove alayangan, wala siya talagang content. It's 0-0. Pag tignan mo nutrition facts nun, wala talaga siya. Sabi nila matagal kasi, di ba, ang nakalagay nga sa battle cry ng Wilkins is most trusted of 100% mother sana, ne? But, dumating na naman ang absolute. Sabi nila, mas maganda ang absolute. Why? Kasi ang absolute, meron siya natitirang mga kung ano-anong water content. Pag binuksan mo, kahit mag-stay siyang naka-open, okay lang. Kasi hindi siya mako-contaminate kaagad kasi meron na siya. Okay? Pero ang ina-advise pa din ng mga doctors is Wilkins. Kasi yun yung karaniwang ginagamit. But in AUF, they use Dr. Edwards. So, depende siguro kung nasaan kang facility, no? Sabi sa akin nung nursery doon, okay lang ma'am, sabi na kahit alin may agi sa mitang 1 liter, 2 liter, pwede mo pa naman siyang i-reuse. Why? Because the digestive tract of the baby, meron naman siya talagang microorganism eh. Meron na siya kaagad microorganism which will fight with the different types of digestive illness. For example, amoebiasis, ganito, ganyan. Yung itukan natin, meron siya agad. Kaya nga di ba, pinapainom tayo ng Yakult? Why? Yakult kasi meron siyang live lactobacilli to help in digestion. Kasi kailangan natin yung mga bacteria na yon for digestion. So I guess, kahit na naka 6 liters ka, okay lang na gamit-gamitin mo siya. As long as it's properly kept and hindi mo pinagbabalik-balik yung danum, no? Kasi yun eh, pwede yun eh. Wala nilagay mo siya sa bottle tapos nagsobra ka nga. Ibabalik mo siya just sa bottle. We don't do that. Once it's out of the bottle, do not mix it with again. Uksayan mo na mo. Introduce throw it, discard it. Okay? Oh, the baby, the bottle is already, the milk is mixed. Why do we do this kind of mixing? We use our palms to prevent bubbles. Why? Because bubbles can cause colic to the baby. Another one, swaddle, can prevent colic. Okay. Now, I am ready to feed the baby. Sabi ko kanina, it's room temperature. In other parts of the world, what they use is warm water. They boil the water and then that's the water that you're going to use. Kung meron, no? Pero syempre, if it's warm, let it set until mag-room temperature siya. Okay. I am now ready to feed the baby. I'm going to get the baby and then I will use cradle hold. Okay, cradle hold ako with the head na naka-upright ng konti. Okay? And then, I will feed the baby. Kunwari 2 ounce ang ginawa ko or say half-half dapat. Kunwari 2 ounce ito with 2 scoops, no? I am now ready to feed the baby. Kapag nag-feed ako ng baby, kailangan ang nipple niya ay puno ng gatas hanggang dun sa neck. Bakit? Kasi pagka yan meron siyang space doon, merong air, madededi ng bata yung air, it can cause again colic. Okay, best answer sabi ko sa inyo sa pedya is colic. I will stroke the baby's rooting reflex and then the baby will follow and then I will give and then the baby will suck. Kapag ka halfway na siya sa kanyang feeding, you remove the bottle and then you burp the baby. Ay, hindi mo siya papaubos. Hindi muna. Bawal mo pinapaubos naman. Oo, hindi muna. Kunwari, this is a burp cloth and now I'm going to burp the baby. Shoulder hold. Do not dance. Why do we not dance when we burp the baby? Pagsuso ka siya. Okay, you can tap the baby, cup your hands Or, slowly. ganun. Nag-burp na. And then ipaubos mo sa kanya yung dudo niya. If gusto niya ka. Gusto niya pa daw. Dudo. Burp again. Dalaw Finish. siya mag-birth. In the middle at saka Kasi sa kailangan finish. mo siyang pahingahin. Anong mangyayari pag pinaubos mo to one time, big time? Magsusuka siya. Ma-overfeed sila. Okay? Burp the baby. Pag nag-burp na siya, pwede na siyang matulog. You are now ready to put the baby to sleep. Now, it's time for you to hold the baby into cradle hold and then you are now ready to sing a lullaby. Chicken. Cry. Ayaw ko siyang cry. Ayaw ko siyang angry. Kasi love ko siya. Ayaw ko siyang cry. Yun yung lalabay ng anak ko, ha? Yun yung na-invento ko bigla. Yung chicken naman, tulog na yung chicken namin. Pero syempre, kumanta tayo ng mga medyo acceptable na mga lalabay. Lavender's dilly-dilly, lavender's blue, lavender's dilly
Cinderella. Ano pa? Ano pa yung mga lalabay na alam nyo? Ma'am, demo, magkanta-kanta Ah, wow! Magkanta kayo. Pwede mo rin grabe. magkanta. Kasama siya sa grade. Dalawang plato. Ayoko na yung twinkle twinkle, no? Gas-gas na yun, no? Mula 10 years ko na yan ang daramdaman na malibataan niyang magaral ko hanggang maging mestra. Ano yung Johnny Johnny? Yes, mama. Sige nga, kantayin mo, sir. Palagay yung matuto dyan, anak. Ano, hindi siya lalabay kasi hindi siya nakakantok. Ano yung mga nakakantok? Ma'am, papagkanta na kayo pa. Wow, magkanta kayo. Grabe. Yung estudyante ko dati, sabi niya, oh, sing lalabay. Sabi, la la la, la la la. Pwede rin yan, la, di la, ba? la, la. Can you change your lullaby? Yes, ma'am. Na na na. Ma'am, grabe ka. Huwag nyo ding kakahantayin ng Baby Shark. Mas ko yung lalabay tanay. Yung mga lalabay, yung nakakaantok. Ano yung mga nakakaantok? Hindi, kaya biyasa magkanta. Ang Beauty and the Beast, kasama siya sa mga lalabay list niya. Kasi yung rhythm niya, nakakaantok siya. Ano pa? Hush, little baby, la la, ganon. Hindi ko alam. Ano pa? Lalabay! Hoy, maglalabay kayo! Ma'am? Hanggat hindi ko naririnig naglalabay yung kasama natin dito na hindi natin nakikita. Ay, bahala. Lalabay siya na. Kumari, tulog na yung baby. Kumari, tulog na yung baby, no? The baby is already sleeping. I am now ready to put the baby Ilang back. may, hanggang makatulog siya. Hanggang wala. makatulog siya, paglalabay mo siya ng paglalabay. Di ba nga, sabi ko kaya yung mga alas, hanggang alas, tapos mga magkanta ko, naka-invento na nga ako ng mga songs. Okay, so, now, I am now ready to aftercare. Ay, hindi pa pala mag-aftercare. Mag-bottle sterilization muna pala ako. So, how do we do bottle sterilization? For example, nasa sink na lang ako, tapos ito yung basin ko. I am going to dismantle everything. Okay? And then, you get your brush, you get your water, and yung mga bagong cleanser ng bote ngayon. And then, you just clean it. And then, you rinse it. After doing that, you are now ready to put Sterilize. the things in the sterilizer. Okay? First, you are going to put the bottle and the, ano do you call this? Lid? The lid of the bottle. In And then, first. And then, And then, hindi muna yung nipple. You wait for 5 minutes. After 5 minutes, you place the cup and the nipple. Another? Ay, syempre, lalagyan mo siya ng tubig. Syempre, sterilizer Ganun pa, yan. ma'am. Another And then another 5 minutes. Total So, of 10 10 minutes. minutes. But if you are going to use boiling lang, yung pabukal memo, that's 30 minutes. Then, Ma'am? boiling 30 minutes. Pag sterilizer or steam sterilizer, 5 minutes lang siya. Di ba ma'am sabi, dahil na naboboil din kay kasi mag-trigger tang lead content da. Pabukal mo tapos Ay, depende sa binili mong Buhusan mo bote. na ba mo? Depende sa binili mong bote. Siyempre, hindi ka naman bibili ng bote na may lead. Every time na wina-wash mo yon, talagang maaano yung lead niya. At nakakain ng anak mo yung lead every time na wina-wash. Siyempre, hindi ka naman bibili. You are going to buy bottles that are trusted. For example, if you have budget, ano mga brand ngayon? Aven. Aven. Ay, Kotokomo. Yung mahal yun. Kotokomo, mas mahal. Mas mahal siya sa Aven. It's silicone. Silicone naman, pati tabotin na. Kotokomo, Pigeon. Oh, may Pigeon. Merong Playtex. Baby flow. Baby Flu, may Farlin din. Then, trusted na rin, Philippine brand. Yung mga yun, Precious Moments, ay Precious Times, ay Precious Baby. O, basta, yun na. And then, after doing this, you're now ready to do aftercare. When you aftercare, you clean everything, put back everything, you hang, you etc. Okay? So, that's the end of the demo of the pediatric. Di ba? Ang konti lang. 1 hour. 1 hour? Grabe naman yung kung 1 hour, baby lang yan. Baka video, ma'am. 30 minutes. Ma'am, sa 30 minutes, ma'am. Ang payadrat na. Hindi. Hindi. Bakit mauunang sterilization? Hindi. Station by station yun kasi. Ilang station yun? Pati yung Bed pag-maintain baking. ng ano. Occupy. Bed bath. Crutches. CPR. Dating. Bottle sterilization. And
7 stations. Ano pa? May question ba kayo? O yung paglilinis ng ano, ma'am, hindi ano? Hindi natin sinishake ang baby. Bakit pwede siyang mamatay sa sudden infant death syndrome? SIDS. Ano pa? Yung paglilinis ng sterilizer, ma'am, hindi. Hindi siya kasama sa ano natin. Hindi. Pero, ang paglilinis ng sterilizer, you read the guide or the manual. Balamati kung iikit ang linis. Oo, wala kasi tayong ano, ghost eh. Yung ganito. Oo, yung paglilinis ng tap. Sige, i-add ko siya sa mismong demo. Wala akong ghost. Paano ko siya gagawin? Wala tayong nakaprepare. Di ba una? Pero ano, saan yun part na? Dun sa pre-adoption. Mauna yan. Yun ang pinakauna. Hindi naman. After ng nose, ng ears. Okay. Upload niya agad ng group yan, ma'am. Upload niya. May question kayo, wala. Sa 5 minutes mo yung... Sa milk, ano ba siya sa milk? Mga ilang oras po pwede nga buti. Diba? Pag room temperature ang milk 4 hours, that's the ideal. Pero if it's daw, the room is warm, mga Kasi naubukan pa, mamaya. pag di nga naubos within 4 hours, pwede mong ipadede. Pero kunwari, mainit ang room, tignan mo na lang kung pag nag-curdle yung milk, ano ang milk curdling? Nagbuo-buo siya, wala pang 4 hours, that is already spoiled. Ano bang tanong? Yung gatas po na... Yung gatas ng nanay. Oo. Paano? Anong tanong sa gatas ng nanay? Di ba po kunwari yung gatas niya ini-store lang. Paano po yung pagpapainit mo? Pag toto, kapag breast milk ang gatas ng baby, yes. Na? Pala, kala ko ma'am. Okay, pag breast milk ang ginamit natin, hello? Almost done. Na? Oo. Okay, bye. Pag breast milk ang ginagamit natin, natawa ako sa text. Kapag breast milk ang ginagamit natin, if it's from the freezer, you thaw it in the fridge lang, ibaba mo siya sa fridge, sa body ng ref, ng night before you're planning to use it. So, kunwari 12 hours yun. Tapos kapag ipapadede mo, syempre hindi mo pwede ipadede ng malamig straight from the ref, no? You just use regular tap water and then you let it, dito. So, pwede naman kung nagmamadali ka, medyo warm pero hindi talaga warm. Kasi namamatay ang nutrients ng breast milk. Okay. Thank you po. Yes.